I'd like to share with you my Filipino adaptation or Filipino version of the song Composong Cristiano, which I originally wrote in the Hiligaynon dialect for Ilonggos or Hiligaynon speaking people sometime in 1987. So this is the Filipino version, Composong Cristiano. Anong sabi mo, kayo ay Kristiyano? Ngunit anong ginagawa mo sa panahong ito? Ang tanong, ano ba ang maitulong mo sa iyong bansa, sa kabayan mong Pilipino? Sa lalawigan, sa lungsod at sa bayan mo, sa buong mundo'y ito ang makikita mo. Maraming nagugutom, nawalan ng trabaho. Ito'y pagsubok niya sa lahat ng tao. Mapanganib ang lagay ng sanlibutan ito, kahit sa ay nagkakasakit ang mga tao. O Diyos, bakit ba hinahayaan mong maraming namamatay sa buong mundo? Sa salita ng Diyos, ito ba'y naaalala niyo? Sa panahon ni Noe, anong nangyari sa tao? Binalaan sila, ngunit ang tigas ng ulo. Bumaha at namatay halos lahat ng tao. Nung unang panahon, pinag-isipan ko kung bakit naghihirap ang mga Pilipino. Ito na ang dahilan, pinaniwalaan ko. Dahil sa imperialismo at kapitalismo. Ngunit ng buhay ko'y binigay ko kay Kristo. Ang lahat ng ito'y naunawaan ko, kung bakit may imperialismo at lahat ng ismo. Ito'y dahil sa kasalanan ng tao. Dahil sa kasalanan, mapaglinlang ang tao. Iipon ng salapi kapangyarihan sa mundo. Okay lang kahit patayin ang kapwa niyang tao, upang yumaman, maangkin ang lahat na niyang gusto. Kaya't kapatiran, ito'y hamon ko sa inyo. Ating samantalahin ang pagkakataon ito. Ipagdasal natin sa banal na Espiritu. Ibalik ating first love sa ating Jesucristo. Ano pang hinihintay mo, kapatid kong Kristiyano? Ang pag-ibig ng Diyos ngayo'y ipangaral mo, pagkat siya'y nagbabago ng puso ng tao. Ang buhay makasalanan, kanyang binabago.
upang siya ay di na mandaraya ng tao, magnakaw at manlinlang ng kapwa niyang tao. Sa ating pagpaparating ang salita niya sa mundo, magbigay tumulong din sa ating kapwa-tao. Dahil walang kabuluhan ang paniniwala mo, kung walang mabuting gawa sa kapwa mong tao. At ito tantuin mo, kapatid, kabayan ko, kung ang Panginoon ay nasa puso mo, nawawala ang takot at ito'y katiyakan mo. Kasama mo ang Diyos, langit patunguhan mo. Kaya tapusin ko na itong awit